What's up, good day everyone? This is Alvin. So, ngayon ay pupunta kami sa Balungao! pupunta kami sa Balungao. Yung sa tinatawag nilang susong dalaga. Akitin namin ng suso ng dalaga. Tingnan natin kung walang magtukod mamaya. First time nito sa Balungao. So, anong masabi mo sa Excited na ako makinig ng suso ng dalaga. Yun kami mga na namin, ikatlong base na namin to, kaya alam na namin yung mga ahon doon. Ito hindi nga maalam, kaya mapuputol siya ngayon. So balik ko na lang siguro, mga less than 20. Punta kami sa Balungao. Makikita nyo dun sa kanan, kung nakikita nyo man, yun na yung susong dalaga. Woo! Kaya nga. Bilis ng biyahe. Kami nagsama-samang apat. Tapos nasama-sama namin yung rotary. Na-excited ako sa lusong. Pero mas maganda yung lusong natin dun sa kanan. Ganda mo! Ha? Walk! Traps lang, traps. Sipang gear mayroon. $5%. 5% lang. Kaya nga, muntik akong nag-overshoot. Tingnan natin yung gradient. Kagong kunat, boss. Wait lang. Kaya nga, mali yung gear ko. Oo. Tinumpa ko na. Shit. Hindi ko maitanggal. Nakwan. Mali yung gearing. Kala ko sakto na dahil doon. Tanggal mo? Kaya mo? Tinumpa ko na talaga. Hindi ako makatigil. Sige, okay lang yun. Hindi ko tanggal yun. Tanggal kayo sa ako. Sige, tanggal mo yan. Tanggal mo muna. Hindi naman nakakasama eh. Tara na, boss. Iihi natin. Oo. Yun, nakatamang gear na kami. Mali yung ginawa namin kanina. Kampante kami. Pinakamalawag ng gear na to. Ewan, matarik pa rin nata eh. Sabi ko, matarik pa rin. Slowly lang, slowly. Hindi ka na magmadali dito. Delikado.
Tapos eh, mas mataas dito boy. 17%. Shit. Lagi parang pader. Oh. Oh. Ah. Oh. Mas makulot pala dito. Oh. Oh. 17% boss. Diba? Sabi sa'yo. Sabi sa'yo eh. Kung hindi ka pinakamaluwag na gear, wala na. Pahinga muna tayo. No. Oh. Hindi ko in-expect na gano'n. Oh. Sige, sige. Direct agad ng inahon namin. Medyo laspag na kami. Kamado. Yun, magpipreno na ako. Natuto na ako kanina. Medyo wala na sa preno ko magpan. Wala, parang madali na lang sa mga sunod. So yung pinakamatarik off, anong one? Nagtulakan nila yun. Dito. Dito, ang taas. Ay hindi, ito pa sa kabila. Sige naman. Tumirik na ata siya. Shit! Parang mabibitin ako. Ha! Sakit na lang! Ah! Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. King of the mountain. King of the mountain na si Ira. Nabitin ako. Hindi ko kinaya yun. Sakit na legs ko.
kumain na lang guys. Uy, gumana yung pahinga ah. Medyo one. Kina ko ng lakas. Wag! Lusong ulit. Yun. Maging mindful tayo sa ating braking. Huwag tayong careless. Yun. May ahon pala ulit. Alam ko, 4 diretso lusong na eh. Kalimutan ko na yung daan dito. Yung daan kasi namin guys, yung dati, yung sa kabila. Yun, so parang yung sa kabilang entrance ng dinaan namin ngayon. Kaya, ayun, nanibago kami. Next time alam na namin, mas madali itong sa kabila. So, kaya hindi ko nakapag-upload masyado ngayon kasi medyo busy ako sa school. Yun, naisip ko lang itong ride namin kasi pwede kami lahat. Yun, pwede ako ngayon kasi kasi na exams namin. Kaya, ayun, okay pa ako. Hindi ko masyadong busy. I mean, busy naman pero wala akong mga meetings gano'n. Kaya kaya pang mag-ride. Picture! Hey! Picture mo na. Talikod mo. Wala. Mahina. Pagilid, Bon! Oh! Wonderful! Kailangan mabilis. Yung! Kaya ano, parang dali na no. Wait lang, pero may nagtulak ata. Okay? Tara. Meron mga pumapasok doon para sa resort. Iba ata yan? Ganun? Parang may doon yung yun. Ay, uwi na pala tayo. Go, lapit na. Woo! Ito no, sabihin na yung nilalabasan ng bikers. Kaliwa! So, bikers din. Ngayon lang din kami dito. Wala tayong idea kung anong... Uy! Ganda dito, boss. Woo! Ah! Ganda! Ganda ng view! Woo! Ganda pala dito! Ganda ng view ka! Piling ko malalim pero yan. Kung malalim eh. Kaya nga hindi lang ang pinupuntahan namin. Ay oo, ito kainan. Pero yun nga, dito nga yung resort. Ito kainan po. Dinarin ako kayong garlic. Okay, kain muna kami. Oh, shout out. Wala. Uwi na kami. So dito kami sa Balungao Resort sa Pangasinan. Yun yung bundok. Lapit na. Pero uwi na kami.
Yeah. Yun, dito ko na siguro tatapusin yung vlog. Thanks for watching.